Mandok. Para madali. Oh. Kamay lang. Kamay lang. Mahirap pagka. Oo. Diba? Dadamihan natin. Naglag pa tayo dito. Kuha mo talagang timpla. Gulo! Kamera mo po. Kamera mo. Tuto. May pahirapan mo si Pinuno ah. May pahirapan si Pinuno. Ikaw na maghalo dun to? Walang magawa yan si, si Tilulok Tilo. Ito na daw. Ano yung lahat to? Ano yung lahat? Oh, ayan. Oh, saan ka lo? Saan ka lo? Oh. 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 Papakilala mo si Pinuno. Ah. Ah. Oh, lo. Oh. Lo. Diyan pa naman magaling Tingnan mo yan. nga oh. Oh. Eh, parang ikaw tinuruan ni Pinuno ngayon. Tingnan mo, oh. Ah. Ah, lupit to. Lo. Ay, talo ka pala lo. Oh. Turo-turo ka pa kanina ha. Oh. Tingnan mo. Grabe, lupit ni Pinuno. Ah, walang sino. Nagpapakita din ha. Oh, baka nilito nyo eh. Bilis! Ha? Nasawin? Tubig daw, no? Tubig. Okay na yung lapot? Vince! Puta! Tumaga, may sabaw. Andito lang, sa sulok-sulok. Ay, biyak. Sayang. Sira. Huwag na yung biyak. Meron pa pala doon sa Malapot to. Hindi na sa Malapot? Parang karang ligtas talaga. Parang ligtasan. Malapot. Bawal magdakaw ng ano ha, meron kamera. Tak.
Lahat na lang. Ganyan lang naman yun. Yun lang siguro. Tapos yung beef. Diretso sa kabib. Saka yung beef. Serte. Serte. Walang tapon. May baba, wala. May lipon. May drone pa yun mamaya. Nasa taas pa. Kaya 30 minutes dun. Lipad siya. Steady. 30 minutes. Yan yata ang maximum. 30 minutes. Habang nagbubuo. Nakatano yung drone, naglumilipad mo. Okay lang yan. Bakit pangit ko ah. Mayroong nag-drone doon. Yun ang pinakamaganda. Oo. Ubus yun. Makikita lahat ng ginagawa. Madali na malawat ang drone pag diretso. Malong po ba? Ikaw. Tubig lo. Ano sa tubig? Puno na yung ganyan. Puno na yung ganito. Puno na no. Tumawid na. Ulang lang pa to. Tirahan lang. Lote. Ayun yung tinapay. Yung tinapay mo na huling dumating. Ano Vince? Magkakasya pa to? Palagay mo. Ay, yung di pa nakakatawid. Tapos yung ito naman. Itong meter pin na to, baka pinuto. Nito. Ibig sabihin, isa pa. Hindi na. Matagis ba ka?
Lagyan mo to. Lagyan mo. Abot mo to. Sino na pumasok? Sino na? Nag-phone siya. Tamad, pumunta kami ng ano. Kaya sa akin, 500. Bigay ko sa ano. Puro. Ha? Punta mo ka sa puro. Pumunta nga ba dito? Ito na kinain. Kaya ako yung talibang tik. Oh, tama na no. Lipat mo doon, no? Hmm? Yan, no? Pila kayo? Naglang taon? Wala, talas lang siya. Tapos may pundo na. Yan.
Yung doon, paikot sa dulo. Tapos na yun. Ito, pag lagyan na yan, ito mahaba. Sa dulo, tapos na. Ha? Tapos na yung dulo. Oo. Ito sa kabila na lang. Ito mahaba. Ito na lang pala, ano? Punta na ito. Ito ang init. Ito na lang ang bulalo. Ito. Ano yun, nagaraw? Oo. Ano naman? Tayo na pagbigas mo dyan, kaya may mahulog. Mga ngapot na yun dyan. Ito. Kaya naman ito, di ba? Uy, baka malilagyan ka, sumabog ka. Tol, kit dyan. Malaglag ka. Baka bukas yung ano. Bawal magbilad sa tangke. Hinahin pa naman tuhod. Ang init. No. Bugod na tingpag ka. Hindi ko nga ng maga para hindi mabukid. Lali na ako. Karot! Karot! Yung tangke na bibilad. Tangke na bibilad. Abang. Bakal. Mahabang sa tayo. May isa dyan po. Bakal. Kiniplat ko na. Yung. Ito lang, ganyan lang. Ganyan lang. Di may pilihan. Pilbi mim. Ano ba? Ganyan. May isa dyan. Mahabang sa tayo mo. Sinigay ko na nga dun sa taas pang Kaya nga, dik. mainit na, puputok na. Ganito ka ba? Pwede na to? Ayan, tapos na yung halo. Di ba yan? Baga? Hindi ba gumagamit niyan? Ikaw baga gumamit? Madali lang yan. Isapog natin sa apo yan eh.
iba talaga pagka ang mga tao ay nakakabawas. Masasaya, no? Makakita na si Mamot. Di pa rin anong kasi nagsawa na yan. Nakakaalala nga. Pumayat nga. Lagi pa nga nakatanaw sa burias. Mga 2 linggo nga. Tol, Ganyan. tol. Itong dalawa na to, mga 2 linggo. Sigurado. Nalagnatin na naman itong dalawa na to. Walang ana-ana. Hindi sanay nang wala ana-ana. Bayad ka, 2 linggo, hindi mo pa alam. Hindi na ulit. Unlimited pa, no? Ayun sa babayaran mo, isa lang. Ayun na po! Umambo na! Umambo na! Umambo na po! Isip ko, yan. Baltos ang kamay. Guwanti. Gwapo talaga ni Daddy Franz. Macho pati. Pang Amerikanan dati. Kaya nahabol-habol ng Amerikana to eh. Ganyan mga gusto ng Amerikana, no? Hindi natin kaya yung apil ni Oo. Frank. Hindi natin kaya. Mga apil talaga yung Pang foreigner lang. Buli ng foreigner to. Sa atin lang, sunano lang. Ano? Wala. Puno yan? Puno na. Abutin na. Ayun, tapos na nga magbuhos. Yun. Tingnan nyo na lang po sa kanya-kanyang channel. At palibot na yung camera natin ngayon. Ano? Mas input. At pumatak yung ulan, buti tapos na. At yun, thank you. Bye-bye.